Puwing pa yata ako, gar. Sipag di kuya, oh. Madulas kasi yan sa mga sa gulong. Madulas yan, eh. Ano, gar? Kumusta na, gar? Uy, daming dahon, delikado to, gar. Yung ganyan dahon, gar, madulas yan, gar. Naku, gar. Kumusta ang motor, gar? National Forest Park, gar. Dito ang tamang daan, gar. Hindi dyan. Doon talaga ang tamang daan, gar. Pagpaakyat ka, kasi pinapahinto nila yan. Kailangan mo mag counter flow para hindi ka mabitin. Truck na to. Ano nangyari dito? Puro truck. Tayo. Wala ka rin paano dyan. Bakit puro truck? Ano nangyari? Oh my God. Woo! Haha! Saan tayo nagpahinga? Sa may Lupis yun, di ba? Ay, Kalawag. Oh! Ah! Shout out sa inyo lahat, guys. Pagod dahil mainit. Ma Bicol na, Bicol na. So, shout out sa inyo lahat, guys. Dito na tayo sa Ragay. Ito yung langka. Langka. Ganda, oh. Oo, langka. Ano ganda, oh. Dami. Ang ganda. Oh. Ang ganda nun langka, eh. Ang ganda ng langka. Daming bunga. Yan yung langka. Sige na. Sige. Go, go. Go. Diretso. Oo. Bypass. Oo. Dito din.
Ganda. Ganda ng view. Kamalig Bypass Road. Oh. Ha? Yan yung mga kulay itim na yan. Yan yung mga nanggaling sa ano, mga lava. Yan yung mga nanggaling sa bulkan. Yan, kulay itim na yan, no? Yan. Kamalig. Dito na tayo sa may Kamalig Albay. Salamat. Okay. Dito na kami ngayon sa may bridge na ng Kagsawa Rowen. Dito na rin kami manananghalian. Dahil kainitan, ha. Ito yung sinasabi mo dito na magpipicture ka uli dito. Magpipicture ka uli ka mo. Kagsawa. Ay, ito nga, oh. Ayan na. Diyan na tayo sa loob kakain. Ayun na,
si Mama Mary. Napakalaki. Oh, yan na. Mainit lang talaga dito. Yun. Ano tayo doon? Iikot tayo doon. Doon tayo magpipicture. Okay guys, nandito na tayo guys. Pwede pa dito? Okay lang. Okay, sila. Iharap nyo. Pag ganoon.